bansang Crypto Coach Handa magbahagi ng kanyang kaalaman Sa digital currency, hindi ka maiiwan Pagkat ang na niya ay libre Pagtuturo sa kababayan Gamit ang kanyang mga karanasan so crypto papa huli mama Manga Kamiranda Subscribe, Like, Follow and Share. Signa please Kamiranda. Subscribe, like, follow, and share. Sige na please, Ka Miranda. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the one and only, the voice that introduced, pitikin kita sa ilong, hampas na lang ng palakol. the power of yet. Please, let's give it up to our pambansang crypto coach, Coach Miranda Miner. Subscribe, like, follow, and share. Signa please, Kambiranda. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please, Kambiranda. Subscribe, like, follow, and share. Hello mga kameranda, this is Coach Miranda Miner and welcome to another edition of our Cryptocurrency Technical Analysis Fundamentals, Exclusive Interviews and everything about crypto all in one channel Kamusta na po kayo mga kameranda? Please type number one kung ako po ay narinig ninyo ng maayos, ng maliwanag at ako po ay napapakinggan ng maayos mga kameranda Welcome po no, to another edition of our Cryptocurrency episode for tonight kung saan pangako kayo po ay mauuna sa mga maiinit na mga balita before pa in, before pa nito um you know ma ang presyo ng ating mga coins Cameranda. All right. Um, of course no napakaganda po ng ating market no grabe tong market na to. The uh, Bitcoin price already um reach no uh, $57,000. Grabe yun, kameranda. $57,000 isa. Samantalang one month ago, to be exact, January 15, ang presyo lamang po ng Bitcoin is at $42,000. Napakasaya na po natin yan. We were very, very happy already. No? At uh, tingin natin talagang tap na ng price ng Bitcoin pero hindi humataw pa po nang 57,000, no? So on this particular episode, kameranda, idi-discuss po natin, no, kung paano, paano ba, no? Paano ba natin makukuha yang profit ni coach na grabe kameranda, no? Ang profit ni coach ay halos, no? Um 513,000 pesos. Ha? Sino pong gustong ganyang profit? Can you please type number 1 kung yan po yung profit na gusto mo? Sige nga, tingnan nga natin. Sino po, can you please type number 1? Sino po ang ganitong gustong profit? 513,000. Umakit na rin po ulit yan mga kameranda. You know, as we speak, meron na po akong $10,000 na profit. Tat ko na po yung dalawang position diyan. I closed my XRP position. Ngayon po tatlo na lang at umabot pa ng $10,000 'yan couple of minutes ago. No, pag-usapan natin 'yan mga Kameranda. Pero syempre, uh, isang maganda at maligayang pagbati sa mga bagong nanonood. Welcome to our um Kameranda live, no gabi-gabi. All right? So before po tayo magsimula, medyo mag magyaya, magyayabang lang po ang mga kameranda. No, kameranda, we're going to a couple of announcements lang po ng mabilis. Natutuwa si Coach sa article na to, no? So, sabi ko nga sa inyo, Coach Miranda Minor is also a kapamilya. Most recently po gumawa ang ABS-CBN News, no, one of the most visited news uh, website in the Philippines. They created an article about cryptocurrency. Ang pamagat po ay Investing in Crypto. Pakibasa po muna. In, English, Investing in Crypto. Read this first. Kamiranda, ang haba-haba. Pero I'm very happy to, to, to say no, na unang-una pong lumabas sa kanilang uh, mga in-interview is none other than, of course, you know my real name, it's Arlon Abelio, Arlon Polo Abelio. At sinabi nila na ako daw ay crypto market analyst. Maraming salamat ABS-CBN sa pagkilala sa atin bilang isang crypto market analyst. Mahaba yung interview sa akin. Tama naman yung mga nilagay nila dito. No? Ayan, no? Sabi ko dito, if they want to participate in global financial events such as Bitcoin, which is now being absorbed um, as an ETF. No? Yan. So, do Bitcoin. Tapos nilagay din dito, kasi sa stock market regulated no yan tapos um ako sabi for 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 me Filipino should not invest in crypto if it's being presented to them as a get rich quick scheme ayan nakakatuwa ka Miranda no yun no know? dami na lang kom, and dami na lang notes no on their interview to us natutuwa po ako dahil pinakamalalaki na pong mga news agencies in the Philippines ang nakakakita ng kagalingan ng Coach Miranda Minor System, mga Kamiranda. And I think we all need to be proud with that, no? Kasi syempre, ABS-CBN na to, Kamiranda. No? This is not, alam mo, before, Philippine Star lang, you know, but this is ABS-CBN they have the most viewed uh, nakakagutom naman yung McDonald's sa kanan <laughs> delivery no but nakakatuwa yung kameranda because uh, i mean sino ba naman tayo no sino ba naman tayo 2021 we're a very but humble youtuber ngayon po ABS-CBN is actually um, quoting us ini-interview na po tayo at maraming salamat again maraming maraming salamat po Uh, sa inyo mga kameranda. Utang ko po sa inyo lahat kung bakit tayo kinikilala na ngayon bilang isang Pilipinas pambansang crypto analyst ng Pilipinas. Napakasarap pong pakinggan yan at tawagin tayong crypto analyst ng Pilipinas. Hindi po basta-basta binibigay ang ganyan titulo but binigay sa atin no ng mga yan napakasarap basahin kameranda no no for Arlon Abel the crypto market analyst ah, 'di ba Napakaganda. Maraming maraming salamat po. And of course, isagad eh, ko na ang promotion. Maraming salamat din po, no. Ayan, Kameranda. Meron po tayong upcoming Market Traders Summit, no, on March 18 to 22. Tayo po ay isa. Alam mo, napakasarap makita ng picture na 'to. Kasi nung ako ay nagsisimula pa lamang, eh ito yung mga hinahangaan ko talaga. <laughs> no, nung ako ay nagsisimula, magkaaminan tayo dito. Akio of Money Growers, hello. 'di ba? Idol 'yan, 'di ba? Z Freaks is there, of course Tito Vlogs is there, 'di ba? Si Juanis Barredo ng COL, ayan no, 'yung nasa pinaka matandag... sorry ah. Guys, that is Ito ito po talaga 'yung mga OG, no? Kaya Napakasarap pong makasama tong mga to. At salamat po sa Philippine Society of Technical Analysts kayo po ay kumilala ng kagalingan ng ating sistema. Alam mo, Kameranda, mapasali ka sa mga ganito. Ibig sabihin, kinikilala na ang sistema mo. No? Kameranda, alam nyo po ba that the Society of Technical Analysts is giving us an honorary certified technical analyst certification. They're going to give that to us. Napakasarap. Napakasarap. Kaya bilang isang kameranda sige nga i-cheer nga natin itong post na to. No, kung kung pwede lang naman, i-cheer po natin itong post na to no, at uh, lahat tayo mag -mag magbigay tayo ng oh, don't don't share me but cheer the community. I-cheer po natin yung community na sabay-sabay tayong aangat. Sabay-sabay tayong aangat. Huwag hindi lang si Coach. Hindi lang ako ang kikita ng half a million. Marami pang pa kikita ng half a million, hindi lang si Coach Miranda Minor, marami pa. No? Again, uh, kung kayo ay free, uh, nilapag ko dyan yung registration, register na kayo. Market Trader Summit, pag-uusapan natin. Ang aking topic dyan is something that I've never discussed to any of my live. I'm gonna be talking about, uh, well, I've discussed a little bit pero pakinggan nyo pa rin. I'm gonna be talking about open interests no, as an extra confluence no, on maximizing your profits in the crypto market. Okay? in the crypto market mga kameranda. So antayin po ninyo yan. No? Uh, I'm going to be tackling a one very exclusive topic. Napaka kung peprasuhan natin mahal yung topic na yan because not everyone knows that. No? This is specifically for derivative traders in the Philippines. And if you are a trader in the Philippines and you would like to maximize your profits, please makinig po kayo dyan sa ating i-discuss. Our topic is about open interests mga Cameranda. Maraming salamat po ulit at to God be all the glory. Okay. So let's talk about kameranda, Our topic for today is paano ba natin na pasukan? Ba't pa tayo kumita dyan, no ng almost half a million? No? Napakasarap eh. Diba? I mean, syempre, kung kumita ka ng half a million, ilang buwan mong ilang buwan ilang, can you can you comment down below? Ilang buwan mo mauubos ang half a million profit? Can you please comment down below? Kung ikaw ay sabihin mo ng uh, ano, above average yung buhay mo, no? abot ba ng at least 3 months yan? Can you please comment down or baka 2 months, no? Can you please comment down below? No? So, apparently kameranda itong mga bagay na ito itong mga bagay na ito ay hindi ito uh, kung maga kung isipin natin medyo malaki yan coach no but you need to understand no i isisimulan ko na by saying that the cryptocurrency market wala naman na kung ibang ginawa dito kameranda sa totoo lang lahat na po ng tinuro ko sa inyo na ituro ko na wala akong ginawang extraordinary par excellence na gagawin dito. Patunayan ko yan sa inyo maya, -maya. Pinasok natin yan sa confirmation candle niya. No? Walang bago dyan, kamiranda. Nagkataon lang na sobrang, uh, well, not sobra, but um, itinaon talaga natin. Kasi ang tagal natin nagaantay ng confirmation above 53,000. So talagang nung nagkaroon ng 4-hour candle confirmation yan, eh talagang pinasok na po natin, 53,700. Pinasok na natin yon hindi na tayo bumitaw. Wala pong bago dyan. This is the same system na tinuturo natin sa ating Miranda Minor Elite University. The confirmation candles. Ha? Huh? The confirmation candles. So, wala po na kung iisipin mo, Coach, ano yung isang mapinasok? And is there any special tip na pwede gawin sa amin. Ito po yan. I entered on this candle. This candle. The average open price is 53,707. So one of the positions no, kasama po kasama po noong um, noong 500,000 215,000 po niyan is Bitcoin. Okay? Is Bitcoin. So yan po, pinasok natin 4 hour. Wala pong bago dyan. MACD has confirmed. Rectangle, continuation of a pattern, market structure, understanding, kameranda. Enter with pure conviction. No? Dinagdag ko lang dyan yung open interest. Tuturo ko yan doon sa Market Trader Summit. Aten kayo doon. Dinagdag ko lang yun because during that time, lumipad po ang open interest from around 13 billion to 15 billion. So, ang dami pong sumabay na mga future traders above $53,000 around alas 12 po ng madaling araw. So, kung alam mo yan, kung naiintindihan mo yan, Kameranda, eh, mas daganda ang conviction mo. Okay, mas gaganda po ang conviction natin, mga kameranda. Okay? May nagko-comment, iba ang aura mo ngayon, coach, ah, malumanay. Eh. Kasi sa marami nagsabi yung mga chicks, sabi sa akin, coach, para bakit para bakit parang lagi kang nang aaway? Sabi, sabi, sa akin, sa akin ganoon Ha? Eh. Huh? Sabi sa akin, ba't ka nang aaway? Hindi nang aaway. Ako ay poging boses. Kaya, tsaka, tsaka, pag nilaksan ko kasi yung boses ko, mag -e tayo. Kaya medyo pampagandang vibes ba yung boses natin? Can you please type number one kung medyo parang gandang-ganda ka na sa boses ni <laughs> Coach? Hindi, joke lang. So, itong, itong position na to, this is a four-hour confirmation candle with a MACD confirmation. Okay? Pero, tatandaan mo kameranda, pag-usapan natin tong mabuti. Ikaw ba? Ikaw ba? So this is a 45% profit. Okay? 45% profit. Nakita mo ba yung capital ni coach? May capital is 1.49 Bitcoin. Ang tanong ko sa iyo is, ikaw ba ay nakahandang magkapital ng humigit-kumulang Handa ka bang magkapital ng 4 million, almost 4 million pesos? Handa ka bang magkapital ng ganyan, kamerada? <laughs> Tama ba ako? Hindi, hindi, hindi. Tama ba 4 million ba? Oo. Handa ka bang kumapital niyan? I mean, I think one of the things na kailangan nating albalaman in this particular live, okay, is yung abilidad ng pagiging isang magaling na trader, nagbabago yan kapag malaking pera na ang hawak mo. Pag malaking pera na po ang hawak ninyo at ang itinaya ninyo ay 4 million pesos, iikot ang tumbong mo dyan, magkatapatan tayo. Kameranda, iikot ang tumbong mo dyan to be honest, wala namang pinagkaiba yan eh. To be honest, tingnan nyo yung aking profit. 45% lang. Nakakita ba kayo ng 1,000%? Hindi. Pero yung disiplina, yung disiplina na paggamit lamang ng 10x leverage at yung may 4-hour confirmation. Okay? Yung 4-hour confirmation, kaya mo yan mas malaking kapital kaya mo yan. Wala pong espesyal dito. Ito ay ginagawa na ng mga regular na kameranda. Ang pinagkaiba lang po dito yung kapital na ginamit ni Coach. When you go higher, when you go higher and higher and higher with regard to your capital, nag-iiba yung, yung, uh, yung personalidad mo bilang trader. Ang tawag ko ngayon sa sa'yo is welcome to the big boys club. Kapag ikaw ay isang magaling na trader, ang kapital mo ay 100,000. Okay lang yan. Pero pag nilagay ka na sa milyones, promise ko sa'yo mag-iiba ang, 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 ang vista mo sa trades. Mag-iiba yan. Pag umaabot na po ng multi-million pesos ang inyong kapital, mag-iiba na po ang inyong um, risk appetite. Ma-appreciate nyo na mas magiging patient kayo but parang baliktad coach? Di ba malaki ang capital? Ba't ka magiging patient? Kasi hindi ka na magiging aggressive. Hindi ka after on 1,000% lang. Doon ka sa mga, sa mga kinikita na makakabuhay ng pamilya. Doon ka sa kikitain mo na makakabuhay ka po ng pamilya. Okay? Doon ka sa, doon ka sa maturity ng isang trade na pwede na pong uh, bumuhay ng isang pamilya, mga kameranda. Okay? So, hindi po, hindi po dapat natin, uh, kumbaga, bilang isang trader, wag mong itigil yung learning curve mo. If you are a great trader, then itaas mo ng itaas ang capital. Itaas mo ng itaas yan. I mean, if you think about it, it's only 45%. No? It's only 45%. Di ba? Tatlo na lang ang buhay, tatlo na lang po ang trades ni coach na buhay. I only have three trades right now na buhay. I only have Bitcoin and I have Ethereum na buhay mga kameranda. Okay? So, yun na lang po. Tatlo na lang ang aking buhay na trades. What am I going to do differently? mag lang ako. No? Pakita ko sa inyo. So, at least alam po ninyo, I'm not, actually, I'm not trading anymore. Sobrang profitable na natin. Datlo talangan trades ni coach. Okay. Tingnan nyo. this is my this is my two trades. I have two open trades. No, in Ethereum. Okay? All right, this is and this is the open trade for Bitcoin. So I opened that at 53707. So all in, you have 300,000 here. You have 200,000 here. So around, five, around, around half a million. Wala naman pong pinagkaiba. Okay, in Ethereum I have 200% yes. In in Bitcoin I have 45% yes. You know, walang pinagkaiba doon. Ang ang pinagkaiba lang natin doon is mag-iiba po ang inyong hawak sa pera. Imaginein mo nga ngayon, ipikit mo mata mo. Ang pang-trade mo is 1 million pesos. Imagine mo. Di ba ang sarap? Pero pustahan tayo. Pag gumalaw ang kandila ng 50,000 peso na talo sa 1 million peso mong posisyon, kakatlos mo yan. Ikakatlos mo yan, kameranda. Kasi hindi ka sanay sa 50,000 na talo. You will never follow your plan. So as you get bigger and bigger and bigger and bigger, alam mo, mas iha humble ka ng market. Mas magiging mapagpakumbaba ka. Mas habang tumataas yung kapital mo, mas lalo ka nagiging, alam mo yun, parang, parang ano eh, parang hindi ko maintindihan, para siyang science. Para siyang science. Parang habang tinataas ka, lalo ka nagiging humble trader. Kasi alam mo na hindi mo na kailangang i-hype. Alam mo na yung capability mo eh. Alam mo yun, mas ang gusto mo kayong tumulong, how can you help? Kasi napatunayan mo na, nadaanan mo na, alam mo na. At sana kayong mga trader na magagaling na din. Unti-untiin ninyo. Dahan-dahanin yung abutin yung 1 million capital, 2 million capital, 3 million capital, 4 million capital. Unti-untiin nyo yan. Pag naabot nyo na yan, mararamdaman ninyo. Kayo pa yung magiging mas mapagpakumbaba sa mga traders kasi nararamdaman mo ng paano maging successful. At yun po ang pinaka for me ito isa sa mga pinakaimportanteng rason at skill set kaya maraming natatalo sa market yung yabang, yung sobrang energy, yung hype. Mga unnecessary po 'yan, eh. hindi po kailangan ng mga ganyang enerhiya. Kailangan magig mas magiging disiplinado ka, mas magiging patient ka kung ikaw mismo alam mo sa sarili mo na alam mo na wala ka nang kailangang patunayan, alam mo nang i-manage ang inyong portfolio. Alam mo na kasi nga, what else do you need to prove? What else do you need to prove? So kayong mga traders, unti-untiin niyo 'yan. 50,000 today, 100,000 next. Lalo na, nasa beginner class natin, ang ganda po ng beginner class, sabi natin, kapag bull ang market, 70% naka-expose na ang capital mo. Naka-expose na ang capital mo. So, habang kumikita ka ngayon, no, enjoyin mo yung experience na yan. Pero, wag mong kalimutan na, alam mo yun, as you get bigger and bigger and bigger and better and better and better, itaas mo yung capital mo. Dahan-dahanin mo itaas. 'di ba? Kasi yung mga galaw na 40%, 300,000 eh magka pa pa kaya ka ng buhayin ng 300,000 eh. Pero ang tanong, 'di ba? Isa sa mga kailangan tanungin mo lagi. May mga lalapit sa iyo, bigay mo sa akin 'yan, ako na ako na bahalang magano mag-trade. Kung kaya nila, kaya mo din. Kahit ako, hindi ko kukunin pera mo, balak sa buhay mo gamitin mo yung binigay sa'yo ng Lord na talino para makapag-trade ka. So, in short, kung maga medyo na frustrate ka, akala, akala, mo may bago. Wala, wala pong bago sa kinita ni Coach. I've only done the same system that I've been teaching teaching to all of you every now and then. Kameranda. So, ayaw ka tang i-hype. Pero kung gusto mong kumita, kung gusto mo pong kumita ng pera, i-analyze mo tong chart na to. Ba't ko pinasok yan? Paulit-ulit na yan. Ba't ko pinasok yan? That is your Miranda Minor Profitable System. Natutuwa na nga ako kasi nga kinilala na po tayo ng Society of Technical Analysts. Hindi po lahat ng tao binibigyan yan. Hindi po lahat ng tao binibigyan ng, ng oportunidad na makapagturo sa harapan ng mga magagaling. Imaginin mo, hinilera nila ako doon kay Wanis ay napakagaling na tao noon. The chief technical officer, the chief technician of uh, COL Asia, COL Online. Eh ako'y isang hamak na Miranda Minor lamang. Di ba? Wala namang bago dyan eh, 45%. Malaki lang yung kapital ko. So ikaw, kaya mo din yan. Nagkataon lang, binales si coach ng maraming pera. Mayaman si coach. <laughs> Di ba? Pero ikaw, gamitin mo yung same. Mag-a-adjust ka lang habang tumataas yung kapital mo mag iikot ang tumbong mo diyan eh. Kasi pag nakita mong 20 mil talo ka na gagawin ko dito. 30 mil talo ka na. Pero the more you risk, the more reward that you can get. Di ba? The more you risk, the more reward that you can get, kameranda. So the question is, ano ang gagawin mo? Gaano ka ang gagawin mo? How patient are you? Ha? Tsaka pag nananalo ka na ng ganyan, I'm telling you, Kameranda, mas magiging humble ka. Hindi ko alam, no? Ayun ang effect sa akin ng ganito, eh. Mas, alam mo yung mas nagiging... Kasi, alam mo yung kamer... Isa, sa mga bagay na gusto ko laging ituro nung sisimula pa lang ako is how can I help Filipinos? ba diba? Magkaroon ng passive income. Kanina, kausap ko yung kabrad ko sa Eagles. Kausap ko siya, eh. I'm not sure if he's listening right now. Uh, nag, nag, nag aral din siya mag-trading. Natutuwa ako sa kanya. Sabi niya, "Salamat ng madami sa susunod kukulitin na kita kuya kasi tawagan namin kuya sa Eagles." Natutuwa ako sa kanya. Alam mo kung bakit? I'm going to show to you trades. Pinakita niya sa akin. Tingnan 'to. Ito yung position niya. Kita niya. Tapos, I'm not going to reveal his name. Sabi niya sa akin, Kuya, maraming maraming salamat. Mayabang na ako. <laughs> Pero alam mo ka, Miranda, itong ganitong profit, yung ganyan, mataas ang respeto ko dyan. Diyan nagsisimula lahat. Wala akong pakialam kung malaki yung profit ko or whatever. Pare-parehas lang ang profit. Ang tanong, nagkakatalo sa disiplina. Doon nagkakatalo yan mapa two dollars, mapa five dollars yan, mapa one hundred dollars yan, pare parehas yan. The question is, can you repeat that? Di ba? Natuto ka, may trabaho ka, may extra income, may passive income ka, sabayan mo yung market, kumita ka, good. May naitulong kami sa'yo. The question is, can you repeat that? Nakakatuwa eh. Di ba? Nakakatulong tayo. So, in summary, walang walang sikreto sa kinita natin. <laughs> It's just the Miranda Minor Profitable System. Wala pong sikreto dyan. No? Siguro, kung mayroon akong sasagutin na tanong, kasi may mga couple of things lang tayong gustong i-reinforce before ko po makalimutan, mahaba po ang aking script for tonight bigyan nyo lang ako ng konting up, uh, few minutes, Kamiranda, for my topics for today. Can you please type number one, Kamiranda? Kung medyo malinaw naman ako, hindi ba ako na pumapangit yung microphone? Sana po malinaw ako. Napapakinggan po ninyo. Okay. So, <clears throat> i-share ko lang po, no? Iba-iba po ang paraan ng pagkita in the market. Hindi lang po ito derivatives trade. Okay, this is not just the derivatives trade, mga kameranda if you guys would have recalled itong live na to in this particular live this was a live session na tinuro po natin this was one month ago why am I adding Bitcoin in my spot wallet kameranda kung tanda tan nyo po yan that's another way to earn spot wallet The price of Bitcoin that time was $42,000. Ngayon po, ang presyo ng Bitcoin is 57. No? 57. Diba? So, um, sabihin ko lang po that there are multiple ways of earning in Bitcoin. Not just on your derivatives markets. Pag hindi pa po kayo handa sa mga volatility plays, doon muna kayo sa spot market mga kameranda. Okay? Okay. So, let's now talk about mga maiinit na balita na mga mo lang maririnig. I'm also going to talk about Binance. Okay, type number one kung excited malaman si Binance. May mga tsika ako sa inyo. Okay, let's now talk about our hottest and uh, juiciest news ahead of the market. Malalaman nyo lang po in our show for tonight. Let's do this. Let's all discuss all of the worthy issues ngayon sa ating market. This is Coach Mirada Minor Reacts. Tutok na! Wow. Alright, isa sa mga kailangan nating pag-usapan ngayon mga kameranda, if you recall, isa sa mga live ko, tandaan niyo po ito may mga sasabihin ako mga dates ah. Isa po sa mga live na binanggit ko kahapon is importante na ang mga uupo sa President of the United States, yung upuan na yan ay um, pro-capitalist, no? um, ito pong isa sa mga balita na inopen natin. Alam nyo ba, no? That the Wall Street is already placing. Kakasabi ko lang to kahapon, you know? Alam mo ba na sila ay nag-iisip na kung kanino ilalagay ang kanilang pera? This is a very, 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 very important topic. Bakit? Kamiranda, ang Wall Street po ay kilala ang Wall Street po ay kilala sa pagbibigay ng pera. No? Ang Wall Street ay kilala sa pagbibigay ng pera sa mga potensyaling pwedeng manalo. Okay? So ang Wall Street is something na no, are they preparing for the red wave on election day which is Republicans. Are they preparing for that? Okay. but ko sinabing Republicans? Um, by the way, I stand corrected. Si Haley po ay from South Carolina. Sabi ko kahapon, is, she's from Texas. During the last um, update, no? During the last update from um, from uh, Haley versus Trump, panalo si Trump sa home court ni Haley. Eh, si Haley on the last primary, she got 39%. 61% si si Biden. Importante ito, kameranda, because ilalapit natin ito doon sa discussion of kapag gustong manalo ni Biden, he is going to kiss us in Wall Street. And Wall Street has recently applied for the Ethereum ETF. So if Biden wants to win the election and get donors. And if he wants to get donors, okay? Then he is going to choose the path of not fighting. Of not fighting. Wall Street. Hmm? they're they're going to choose the path of not fighting Wall Street. At alam nyo po ba na ito kameranda ha. Ito kasi totoo lang gusto ko talagang malaman nyo lahat ng mga nangyayari. Alam nyo ba ang pinakamalaking contributor sa eleksyon ni Joe Biden noong 2020, alam niyo ba sino pinakamalaking binayad? Kameranda, do you know? Sabihin ko na. The biggest contributor during the 2020 Biden election is none other than Bloomberg. Yung pinapanood niyo sa likodan ko, is Bloomberg. So hello, if you're running for the presidential election, Okay? And you want to have funding. Okay? 93 million dollars ang binigay ng Bloomberg. Bakit mo aawayin ng mga investors? So ibig sabihin, kung gusto mong manalo, aaprubahan mo ang gusto ng mga nasa capitalist Wall Street. Hmm? Gusto mo 'yan? So ito na, ito na nga. So either way, either way si Trump o oh, si si Biden mapipilitan siyang sumali sa pro-crypto movement, 'di ba? Meron na nga siyang laser eyes kasi nga sa manang galing ng mga contributors niya, hello. So this coming 2024, kukuha siya ng same money from Wall Street, hello. Ha? Huh? Bloomberg doon sa kumuha ng almost 93. Napakalaki pong donation niyan. Huh? So galing Wall Street ang pera ni Kuya Biden for outside groups. So if you are going to run again, you're not going to pick up fights with the likes of iShares. Diba? You're not. You're not. I mean, and and who wants to? I mean, no one wants to do that. At in the most recent interview, the most recent interview po na ginawa ng Fox News kay Trump. Let's go to Trump naman. Biden kasi may ipit ang kamay niya. The most recent interview with Trump, I'm not sure if you've seen my post, kameranda The most recent interview by Fox News with Trump, anong sabi niya kay, anong sabi niya kay crypto? What did he say about cryptocurrency? What he said was, you are seeing something that's interesting and I can live with it. I can live with it. So napapansin ninyo, either way kameranda, this coming election is a game of money and whoever has the money will can dictate the tempo of the dance. So if you have money, then definitely you can tell the president of the United States whether it's an incumbent, or someone who wants to replace the incumbent, dude, I'm going to give you 100 million dollars but you need to approve it right now. This is a good news for us. No? It's a good news for us. <clears throat> so, this is a good news for us. So, pakitandaan naman to guys. Pakitandaan itong bibigay kong date, mga... Things that you don't hear, you only hear it from me. Ito na, pwede mangyari. So, kahapon, sana pinakinggan niyo yung kahapon, ha? Ang dami kong sinabi kahapon. May 23. Okay? <laughs> dami kong sinabi kahapon. Pero here, between March 12 to March 24, ipoproklama na po kung sino ang Republican nominee. So, Trump has been sweeping the primaries. Ang pang-apat na state na po yung was South Carolina. And he won again against yung isang kandidato na balwarte niya mismo si Haley, yung South Carolina. Natalo siya dun. So, by March 12 to 24, ia-announce po ng Republican sino po ang kanilang candidate. Kung ako ang magpapayo kay Trump, Yes, nanalo ka sa South Carolina but Haley still got 39%. Malaki pa din yan. Pero anong kinalaman sa crypto nito? Anong kinalaman sa crypto nito? Kapag si Trump ang lumabas, pakiramdam ko, guys ha, mauuna kasing lalabas to eh. Remember. Remember, sabi ko sa timelines kahapon, itong Ethereum spot ETF dapat by mid of March pinag-uusapan na ng SEC yung S-1 amendments and S-1 meetings. So, sabay po yan, kasabay yan ng proclamation of the Republican President nominee. Kapag nanalo si Trump and he became the representative of the Republicans, pakiramdam ko Biden will feel threatened. Bakit? Kasi nga talo si Biden. Well, I mean, if you go to the US, tanong yung mga Amerikano, I mean, they were saying that Biden is un uninspiring. So here's the deal. Kapag nanalo si Trump, baka mapilitan si Biden aprubahan para makuha niya yung pondo ng, ng Bloomberg, ng Wall Street and the whole nine the whole nine yards. Para makuha niya yung kapital na mga yan, kailangan niyang aprubahan itong pending na spot Ethereum ETF. Ibig sabihin, luluhod siya sa harapan ng mga kapitalista. I'm not sure if he's going to do that, but that's how I interpret it. So today, today February 27, merong meeting si Biden at yung US Congress to discuss a couple of things. Number one, US shutdown. Number two, yung funding for the war in Ukraine. Kailangan nilang maayos yan. Pag walang funding ang Ukraine, another issue to Kameranda another issue to. Kailangan bigyan ng funding ng US Congress ang ang war in Ukraine. Ngayon. Um, so by mid of March, they're going to finalize the nominations at ito po ay may malaking malaking effect. Sa pakiramdam ko sa basa ko mukhang mapipilitan na po si Kuya Biden na mukhang paramihin ng kanya mga kakampi. And he can do that just by saying, okay na muna tayo, aprobahan niyo muna yan, no para tuloy-tuloy na ang kasiyahan natin okay so pwedeng ganun pwedeng hindi rin that's just my my analysis ka Miranda okay can you please type number one ko na po yung mga sabi ni coach dito <laughs> okay and of course you are still listening I I I Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. Hmm. Okay, pag-usapan naman natin, Cameranda. Sa pagbabalik ko po, let's talk about Binance Philippines at ano po ang nangyayari dyan. In a short while, Cameranda. I will be right back. Maraming salamat po. Subscribe, like, follow, and share. Sige na, please, Cameranda. Subscribe, like, follow, and share. Sige na, please. Kamiranda. Subscribe, like, follow, and... Okay. All right. So before tayo lumipat diyan sa Binance na yan, isingit ko lang 'to nang mabilis ka no. So another great article How the Wall Street and billionaires have donated to U.S. elections. Okay? So, top individual donors in the U.S. midterm elections, cameranda Okay? So, if you're going to... Okay, I'm going to take a look for that in a meanwhile. Okay? So, ayan. So, most of the donors, including si Sam Bankman-Fried, Democrat supporter, si Ryan Salame. Okay? um, billionaires made up of 15% of all federal political itemized donations. So ang mga billionaire, no? Financier George Soros, individual donor, okay? Uh, 128 million based on the open secret that I presented earlier. Okay, yung kaninang website na pinakita ni Coach, doon ko po din kinuha yan. Okay? So, yan. So, there are billionaires who is going no to support these candidates at sa palagay ko may mga personal uh, wish list itong mga nagsusulong ng Bitcoin ETF at potentially pwede po nilang itong um, ibigay no pwede po nila itong ibigay sa mga uupo diyan sa White House mga kameranda Okay let's now talk about itong mainit na issue on Binance no So, couple of things. Meron po tayong nakuha sa ating source. Tinanong po nila si Binance sa ano ang potensyal na mangyayari. Basahin ko po sa inyo yung sinabi ng usapan. No? Hindi ko na di-disclose yung source natin. Pero ang sabi po dito no, ng Customer support ng Binance. Pag-chinat mo sila, sasagot sila eh. Ang sabi ng Binance, na namin that we are working on fixing this with your local government. Regarding the announcement. Yung announcement na ibinigay ng inyong gobyerno has nothing to do or will not have an impact on Binance as a whole. We acknowledge and respect the statement made by the Securities and Exchange Commission, or SEC of the Philippines. At Binance, we are committed to aligning with applicable local regulations and we are actively working on addressing the SEC's concerns with the utmost priority. Ito yung pinaka call to action. For now, there is no action needed to be done by your end and you can continue using your Binance account until a formal announcement is made from your end. Type number one kung naintindihan yun. No, pag yung Tagalogin ko, Bisayain ko, Bicolonuhin ko. No? Type number one po. Okay. So, um, yun ang sinabi no, ng Binance Customer Service. Ano naman ang sinabi ng SEC? Ito, according to our sources, tinanong na po. Tinanong na po. Kasi sa palagay ko, itong template, ito ay isang template no, ng Customer Service. Copy-paste lang sila dyan. Ito na. Tinanong ng isang news agency si SEC. Ang sabi po ng spokesman ng SEC most recently ito po ay few days ago lamang tinanong na po ang spokesman ng Securities and Exchange Commission. Ang sabi po nila, we are evaluating the ramifications of banning Binance. Aming inaanalisa kung ano ang magiging epekto ng pagban ng Binance. Okay? Including what might mean for the funds of the Filipino account holders. Kasama sa kung man ang potensyal na mangyayari sa pera ng mga Pilipinong may hawak ng funds sa loob ng Binance. According then sa SEC, sila po ay they're working with the other government agencies on the procedure of restraining unregistered entities. Sila daw ay nakikipagtulungan sa ibang ahensya ng gobyerno sa paraan ng pag-restrain or pagpapahinto sa mga hindi-rehistradong entity in their operations in the Philippines. Ang kanilang operasyon sa Pilipinas. Ang sabi po no ng spokesperson. Okay? yun. So, ano ang masasabi ko dyan? No? Ito ang masasabi ko sa mga kameranda. We are still in the dark on what's gonna be happening over the next couple of days. Mukhang template ang response ng customer service at ang Pilipinas naman from an SEC perspective ay sila daw ay nakikipagtulungan na. Pero mukhang sila ay nag -e evaluate pa rin ng mga mangyayari over the next couple of days. Okay? Ano daw magiging epekto pag tinanggal nila ang pera ng mga tao sa account ng Binance? Okay? So, tingnan po natin. Magantay tayo sa palagi ko medyo malabnow. Pag ganito yung naririnig natin, medyo malabnow eh. No? Medyo malabnow to. Palagay natin mukhang... Mukha lang naman. Pwedeng mali ako. Mukhang wala mangyayari sa 29 eh. Mukhang maglalabas sila ng papel, ng memo, corresponding memo, that they might still be observing. Okay? They might still be observing what's gonna be happening. But Nothing's gonna be happening on your Binance account ngayon. Kung ito lang naman, kameranda, kung ayaw kang patulugin ng inyong kaluluwa, no? <laughs> ayaw kang patulugin ng mga 'yan. Eh di tanggalin mo na. If it does not give you peace of mind, then work on it. 'Di ba? 'Yan lang naman 'yun eh. Ikop ikaw, ikaw at ikaw pa din 'yan. Okay? So 'yan po ang pinakahuling balita na nasagap natin. They're really uh, were all in the dark. We're all in the dark, uh, kameranda. Okay, so they have been looking for uh, you know this this uh, news agency has been looking for Binance to respond to comment but they're not get giving any response mga kameranda. You need to remember that most recently Binance US already agreed to pay 4.3 billion in penalties in the United States. Okay, so with that said no. um. Okay, just give me a second. And if you remember, Camaranda, um, si Attorney Padilla, okay nagsabi siya that they cannot ban Binance without a court order. Naalala niyo yung interview, niya, interview ko sa kanya few few weeks ago, sabi niya they cannot ban Binance without getting a court order. So that's another step that SEC might be able to do. No? Okay. So yun po, yun po ang ating uh, alam so far in terms of um, uh, Binance getting uh, banned in the Philippines. But then again, no, um it is what it is. Sa akin lang pag di ka, pag di kayo kayang patulugin ng inyong mga konsenso at kaluluwa, ilipat ko na po ang inyong pera. Okay? Uh, ako po na ilipat ko na po yesterday pa. Sinabi ko na po sa mga kameranda, I moved all of my funds to PH from Binance. Okay? Alright. Sige, type number 1 po kung naiintindihan yan. Okay. So, in this particular case, pa-end na po yung ating program. Sabi ko nga pa nga ako, one hour lang tayo. No? Um, uh, Kameranda, tandaan po niyo yung mga binigay kong dates simula kahapon hanggang ngayon. I've been giving you so much information already. Ibig sabihin, this coming March, ang dami pong darating na mga... Uh, game changers on on the price of crypto. Siguro at this point, Kameranda, I would just like to give you a little bit of motivation. No, sa mga traders na pakiramdam nyo, natatalo pa din kayo. Sa mga traders na sa palagay ninyo, eh, uh, kayo po ay nawawala na ng loob. No? Lalo na, you know, bull market na. No? Eh, alam mo yon eh, parang hindi ka pa rin kumikita. Alam mo, there is always um, a possibility na ma-reach mo ang mga pangarap mo. Meron at meron yan. The only question, that the only thing that separates, you know, a successful person you no, know, versus someone na hindi naging successful is one word. One word lang. And that is the word quit. Kung mag-quit ka, alam mo kami Miranda, nung kaaminan tayo nung mga unang buwan ng uh, nag-YouTube ako, I wanna go back to corporate eh. Sa totoo lang. Sabi ko, ito ba talaga yung para sa akin? Eh, sino? You know? But, kumbaga, nakita ko yung passion sa pagtuturo eh. No? The word quit. Are you going to quit now? Ngayon pa ba? 57 mil na ang isang Bitcoin. Nag nagkakasama-sama tayo 21 pa lang 22 23 25 29 30 35 39 42 47 49 51 53 57 'Wag mo nang intayin na 'yung sasabihin ni coach 65 69 74 105 'Wag mo nang intayin 'yun Huwag mong intayin na sabi mo sa sarili mo, Hi na coach. Sana nakinig na lang ako sa inyo I wish I listened to you. Gano'n naman ang tao eh. No? Gano naman ang tao. Ang tao ganyan na parang, you know, kumbaga pag pag hindi ginagawa ng iba, ayoko na. Because, you know, by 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 dynamics we are bound to follow nung bata tayo pag ikaw ay awkward hindi mo fina follow yung iba katatawanan ka and we were made to grow like that so kung sa kung saan masaya yung kung iba doon ka din pero hindi ganun ang trade eh. ang trading you don't need to become you know become part of the losing percentage eh. so anong gagawin mo hanapin mo yung edge mo hanapin mo yung edge mo sa market na to. Wala akong ginawang kakaiba. I only use the same Miranda Miner system, 45%, 300,000 pesos. Malaki lang ang kapital ko. So kung gusto mo mas gumaling pa, ha? Usap tayo. Coach, itong ang kapital ko, malaki na. Pero siyempre, kailangan magaling ka na din. Mag-iiba kasi ang dynamics eh. Pag malaki ng kapital mo, mag-iiba yan kahit magaling ka, trust me, kahit magaling kang trader, pag ang kapital mo 4 million, 3 million, mag-iiba na po. Baka, baka kabahan ka na sa pumindot. Sige, imaginein mo. Comment down below. Kakabahan ka siguro. Pipindotin mo palang, ayoko. ba? Diba? Pipindot ka palang, ayoko, 3 million to eh. Type number 1, kung tama yung sinasabi ni Coach. Sa mga nasa Facebook, type number 1. Mga nasa Twitter. Pipindot ka palang, up ayoko takot ako, oops, ayoko. Mag-iiba yan. Pero pag naranasan mo na at nanalo ka, at naulit-ulit mo na yon, sasabi ko sa inyo, the market, bibigyan kanya ng, ng, ng capability to manage bigger portfolio, big boys club na. Papalakihin ka na niya. mag iiba na yung gamit mo sa mga maliliit na capital, nako, mas magiging magaling ka lalo. Kasi syempre, dumating ka na sa 1 million level eh. Dumating ka na sa 1 million. So, I'm going to leave this challenge. Marami tayong viewers ngayon. And please, if you're a replay, please comment as well. What will make you move forward? sa trading life mo. Isipin mo, what will make you move forward in your trading life? Yung wins mo ngayon? I don't think so. Yung trophy win mo dapat. Maghanap ka ng trophy win. Yung win na talagang nagpabago ng buhay mo. Ako matagal ko na nakuha yon. Itong trade ngayon, normal, kumbaga, yung gaya ba normal na to sa akin. Matagal ko na nakuha yung trophy trade ko. Kaya kahit anong sabi mo ng anong yabang or anumang hype ng ibang tao dyan, I don't, kasi I, I know my system will work. Hanapin mo yon kameranda. Look for that because that will keep you going. Okay? Hanapin mo yung edge. Hanapin mo yan because that will keep you going. And the only thing that separates winners from losers is the word quit. Huwag kayong bumitaw. Bibitaw man kayo, andyan pa din kayo bumalik. Tawag doon art of letting go. Hindi ka bumitaw. Nagpahinga ka lang. Okay? <clears throat> nagpahinga ka lang. Alright. On that note, kameranda, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa atin for this one hour of complete full-pack discussion about cryptocurrency. Maraming maraming salamat po. And if you have liked our episode for today, please don't forget to click on like and subscribe. Sige na, please hanggang ngayon, gagawin ko pa din yun. Sige na please, kameranda, please click on like, subscribe, and please share this live. Maraming salamat, kameranda. I love you 3000. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Oy, thank you, Crypto Fortune, for listening and watching. Maraming salamat po at I love you 3000. Shalom. Hello mga kameranda, maraming salamat po sa inyo dahil tinapos yung ating content for today. Kung kayo po ay merong natutunan at tingin nyo ang inyong mga kapamilya, kamag-anak, kapuso, kapatid ay makikinabang sa ating content, please don't forget to click on like, subscribe, and of course, i-follow if nyo na rin kami sa aming mga social media channels, mga kameranda. Ito po ay makakatulong para we can further disseminate our content to the larger population. Muli, maraming salamat po. Shalom at I love you 3000. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please, Camiranda. Subscribe, like, follow, and share.